Andito na yung ating PVC distress. Tapos yung anong tawag dyan, plain sheet. Ayan, nakalagay dito yung plancha. Ang size, gusto ko mga ganito. Isang piraso lang, isang pang gagawin pag nagigisa ka, isang piraso lang kukunin mo, diba? Okay na. 1/4 sibuyas. Very good si Karen na yun. Dito kasi mali-mali yung bibili. Ito na yung taas na day 2 na pala, day 2 ng pag-aayos. Lahat yan papalitan na rin. Dito lang yung sahig, yung pader. Planchado na daw yung gagamitin kasi hindi magastos. Kaya wala kami mahanapan ng mahal daw yung bibili ka ng kawayan eh, mahal. So yung planchado, yung yero na flat. Tapos doon kawayan kaunti. Hingi na lang doon sa, ay yung ano yan? Yung hindi kawayan, ewan ko anong tawag doon. Basta yun ang ilalagay doon sa taas. Tapos dito sa pader, parang planchado na lang. Tapos bibili tayo ng ganito, drainage PVC. Grabe itsura oh, dito. Malala. Ito yung mga kailangan nating bilhin today. Thumbtacks. Para dun sa mantel na bibilin, 15 yards, lahat na to. Taas, baba, tsaka yung mga lamesa. Tapos sabitan ng mga sandok. Wala na doon. Walang sabitan, pako lang. Mga kinakalawang na. So, ayan, bibili din. And then, mamaya tingnan natin kung magkano itong mga to. Tapos ito yung mga gagamitin doon sa lababo, drainage, ayan, PVC, elbow, solvent. Tsaka yung ilalagay na lang na sahig is yung yero na flat, yung planchadong tinatawag. Yun muna. Tapos pipinturahan na lang doon sa lalagyan floor mat para hindi, wala kasing kawayan eh. Mahal daw yun masyado. So ito, medyo matagal na rin naman siguro yung planchado na gagamitin natin. Si Karen yung pupunta ng bayan dahil hindi ako pwede, may baby tayo. So si Karen yung ating runner. Yung budgeting skills natin, be. Yung budgeting skills tayo di yung magana. Yung aming, yung pinag-aralan nating pagbabudget, magagamit na natin dito. So, makaligo muna. Maliligo muna kami ni baby. Anong oras na naman? Ay, marami naman palang nakain. No? May mga truck. Andito na yung ating PVC distress. Tapos yung, anong tawag dyan? Plain sheet. Ayan, nakalagay dito. Yung plancha. Parang hindi kasya, no? Isa lang binili ni Karen. Isa lang pinabili nila eh. Hayaan mo na, pansamantala lang naman. So, ito yung ating resibo. Nasa 2,235. Tapos, pamasahe pa. Ayan, ang gastos natin dito. Mahal pala yung PVC, no? Inabot na 1,480 yung apat. Ito, 380 yung ganon, yung yero. Tapos, medyo, ano na siya. Lalagyan na lang nung, medyo tapos na. Lalagyan na lang nung pader. Tapos yung, anong tawag doon? Yung yero. May lababo na. Galing ng dalawang karpentero natin. Iingay ng motor. Galing ng dalawang to ah. Marami tayong panggatong doon. Pwede yun. Mga kawayan. Kasi paubos na yung kahoy natin. Ba, karpentero ah. Hindi nalulutuin yung manok. Good day. Good day people. Happy lunch time sa mga nagla-lunch, sa mga nanonood. Gabi nyo pala ito napapanood. So ayun, lunch time na. Nagluto tayo ng ulam. And nagpabili rin ako kay Karen ng mga natin dito. Wala na kalaman-laman yung ref. Mga pang-ulam-ulam natin na gulay. Ano ba yan? Hindi ko mabuksan. Nagpabili rin ako ng manok. Ang mahal na ng manok, 180. 1 kilo. Tapos, longganisa para sa breakfast. And, ay, ingay. Ng pintuan. Tapos, sibuyas. Wala na kaming sibuyas. So, ay, ang ganda ng size. Gusto ko mga ganito. Isang piraso lang, isang pang, ang tawag doon pag nagigisa ka, isang piraso lang kukunin mo. O, diba? Okay na. 1/4 ng sibuyas. Very good si Karen ngayon ah.
Minsan kasi mali-mali yung nabibili. Tapos, sayote. Sayote. Madaming sayoting binili Tatlong sayote. Tapos, repolyo, 2. Panlagay natin doon sa manok. Pwedeng sabawan pala. Para huwag ng adobo, sabaw-sabaw na lang. Kailangan natin ng sabaw. Tigpaluyahan ko yan. Tapos, bawang. Daming bawang. 1/4 ni. Banga ni. Bawang. Medyo bawi tayo ngayon. Paubos na yung mga ulam. Yan na lang. Diba punong-puno yan? Kaninang umaga punong-puno. Ito na lang siya ngayon. Malakas pala. Minsan, hindi naman lagi. Pag Sunday. Mayroon kayo mabakalan manay ning kawayan. Igba-vlog ko kaya. Di man ka mahiling harayo. New deliver ng tubig natin. Dito tayo kumukuha. Malapit lang. Diyan lang. Lalakad ka lang papunta doon. Meron dyan water refilling station. Ayun. Kaka-deliver pa nung tricycle. Ang isang ganito ay magkano nga ba yun? 50? 25. 25 yung isang galon. Tapos free na yung dispenser. Sa kanya ka lagi kukuha. So, hindi ko alam kung ilang araw ito nagtatagal. Yung may free na isa din. 11 yan. Bale, yung 10 lang yung babayaran mo. So, 250. Tapos free yung isa. Tapos meron pang dispenser. So, sa kanya ka talaga lagi kukuha. Para hindi nakakahiya. Para hindi nila hugutin yung dispenser. Ganun yata. Hindi ko pa alam kung ilang araw yan tatagal. Medyo tapos na rin pala to. Bakit? O, diba? Pwede na rin. Pansamantagal ang yerong to. 380 lang Kaysa bibili ka ng kawayan, magkano yun? Pako pa. So, mabilis pa mabulok. Ito lalagyan natin ng floor mat. Tsaka daw ng bulkasin para hindi mabasa dun. Tapos, dapat yung floor mat, lang siya. Talagang hindi papasukin dapat siya ng tubig para matumagal-tagal ba. Tapos, bukas, magkakalap sila ng kawayan para dito sa pader. Maghahanap pa bukas pa itong sa baba. Ganyan muna yan. Today. Itong mga panggatong. Madami-dami din yan. Yung ating bebe na yan. Na iniiwan ni mama. Buti na lang napakabait. Tulog lang yan guys. Maghapon ngayon lang siya gumising na hapon talaga. Naka-short yan. Oh, may short na yun na naging pajama. Short yan bebe. Bakit parang hanggang paa mo yata? Bebe! Nami! Na-cute! Ngiti-ngiti! Ay! Hello! Hello! Yung nagastos pala natin doon sa kusina. This time. Kahapon, nagpasweldo tayo ng 150. Tsaka ng anong tawag dito? Kay Alden. Hindi ko alam kung magkano sweldo niya, 300 yata. So, 450 na yon. Tapos, today, nagpasweldo tayo ng 400. Ay, hindi, 300 lang pala dun kay Rapi, yung isa. Tapos, si Papa, 400 kasi duty din siya mamaya, diretso na. So, 400 na yon. And then, yung materials natin, nakita nyo naman kanina. Tapos, si Karen, binigyan ko rin, syempre sa Abala, 200 pesos. Dahil kahapon, inutusan din natin siya. Tapos ngayon, inutusan din natin siya. So, sa Abala, binigyan ko siya ng 200. So, ilan na lahat yun? Kulang-kulang 4K. Kulang-kulang 4K na siya. And then, bukas, magpapahanap pa tayo ng kawayan. Tapos, ipapatuloy nila yun. Baka si Alden na lang. Tapos, si Buboy ulit, yung ang pamangkin ko. Siya na ulit yung tutulong. Hahawak lang naman yung kasi ipapako lang naman yung mga kawayan nun eh. So, ayun. Medyo, anong tawag doon?
makakaraos-raos din tayo. Pag natapos-tapos yung mga pinapagawa doon, di mabubuo-buo na yung ano natin. Tawag dito, medyo mabubuo-buo na yung ating tubo doon sa araw-araw. Ala, ano yung ginawa mo? Parang may narinig ako ah. Nagpururot ka yata bebe? May ginawa ka no? Ayun, bukas ulit dahil duty si Papa ngayong 5 o'clock dahil walang mag-overtime ng hanggang alas 9, papasok siya. So, bukas na ulit sila gagawa, kaya napahinga muna siya. Maghahanap pa pati ng kawayan. Ay, naiyak na, naiyak. Medyo ma-presto na siyang tingnan. Si Jennifer, yung isa sa mga tauhan dito. Medyo presto na siyang ganyan, pero kulang pa yan. Ay, naku yun, tubig. Ang mahal pa naman ng tubig dito. At commercial. Pati yung ano dito guys, pati yung kuryente, tubig. Dahil nga, ano siya, commercial. Parang doble. Kung ang bill natin ng natural lang sa bahay is 500, nagiging 1,000 dito. Ang tubig dito, inaabot ng 2,500, 2,700, 3,000, ganyan. Tapos yung ilaw naman dito is kulang-kulang 4,000, ganyan. Siyempre, madami din naman gamit. Mga electric fan, TV, washing. Yung ref, dalawa, ganyan. May dispenser, tapos may rice cooker pa. So, ganun kalaki yung binabayaran na kuryente niya. Sobrang laki, no? Pero anong gagawin na lang natin? Everyday, magtatabi tayo. Halimbawa, kung 3,000 yung bill sa isang buwan, di-divide natin sa 30 days. So, 100. So, magtatabi tayo ng 100 everyday para pag end ng month, may pambayad tayo na 3,000. Diba? Ganun na lang yung gagawin natin para hindi bigat na magbibitaw ka ng 3,000 at the end of the month. Pati yung sa tubig, gano'n na rin yung gagawin natin. Bali, 200 yung itatabi natin para dun sa tubig and ilaw natin. Para hindi siya matampak. No? Kasi ang hirap, pagka nandyan na ang bill na babagsakan mo ng 3,000 agad or 4,000, diba? Ang bigat. Pero kung iipunin mo everyday, gano'n ang gagawin natin. Sobrang bilis ng oras. Tingnan mo, alas 6 na agad. Grabe ang oras ngayon. Ang ulam namin ay prepare tayo, beans, tsaka gusto daw ng mga bata, mga gulay. Wow. Talaga namang nag-request. Sila pa yung nag-request na gulay, ha. So, ang ulam natin today ay ito. Beans with carrots. Luma na tong isa. Carrots. Kaya ganyan na. Tapos patatas. Lalagyan lang natin ng oyster yan. Wala na munang manok, walang karne. Basta yan lang. Pwede pa nga lagyan ng repolyo tong kaunti. Ano? Ayan, lagyan natin kaunti repolyo. Halo-halong gulay. With oyster. It's done. Ang ating mixed vegetable with oyster. Ganyan lang. Tapos lagyan ko konting tubig. Ulam natin tonight. Ready na yan. Kain. Kain na kami guys. Ang dami ko na ng mga junakis. Kain. And then ko na rin yung vlog dito para ma-edit na natin. Ma-upload na natin. Dahil yung ano natin pala, yung load natin sa internet, yung wifi. Ang ginamit ko na is yung 201 HomeSurf 199 kasi 30 GB siya. And nakakagamit din yung mga bata. So, hindi lumalabas yung mga yan. Dahil may wifi na sila. And 1 week siya. For 1 week, yung 30 GB. Mag-expire na siya tomorrow. And may 10 GB or 6 GB na lang ako. So, maganda palang gamitin yung ganun. HomeSurf 199 para doon sa Home Globe Prepaid Wi-Fi. Yun yata yun. Yung pinakita ko sa inyo noon. So, ayun. Thank you for watching guys. Yun na yung vlog natin today. Salamat sa panonood. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Sana nag-enjoy ka sa vlog natin today. God bless. Bye-bye. Bye. CR.